Dignidad at trabaho ng dalawang nangutong na MMDA traffic enforcer sa EDSA na matatanggalan na sa serbisyo dahil sa dinulot nilang perwisyo sa dalawang balikbayan na pabalik na sana abroad. Yan ang reklamong ating inaksyonan. Paano niya, sir? Try ko na po bukas, sir. Hindi ko na po siya makukuha. Opo. Ito po, sir. Di naman po walang sisinungan, sir. Tagal dinalap yung Ano, sir? Kahit warning na lang po. Panay ang pakiusap ng motoristang nasa likod ng kamera na si Sherwin Tala, pati ng fiancé niyang si Meriel Custodio sa dalawang enforcer na kumorne sa kanila sa EDSA Quezon City nitong Biyernes. Ang sabi ng mga enforcer, nag-cut daw ng bus sina Sherwin. Pero sabi ni Sherwin, hindi naman. Mag-right turn po ako, tapos may kasunod po sa akin na layunin po. Okay. Nagpupus ako mabante. Kung mabante na po siya, dumiretso na rin po ako. Pero nung mag-right turn po ako, wala na pong umaangkat ng sasakyan. Tapos nung right turn po ako, bigla po ito po ng MMDA. Mabilis daw sinabi ng mga enforcer na reckless driving ang violation nila. Pagsilip sa loob ng sasakyan ni na Sherwin at Meriel, isang bagay pa raw ang pinuna at dinagdag sa mga atraso raw nila. Nakita po nila yung phone namin na naka-GPS sa may phone holder po. Sinabi po na violation din daw po yun kahit nasa GPS po. Aha. So para may pinatong hindi dinagdag na violation, bukod doon sa reckless na meron daw kinat na bus, tapos nung pumara kayo and then pagbukas ng bintana, nasilip nila yung looban ng sakyan nyo at nakita na merong camera sa dashboard. Saan po nakapwesto yung camera? Or mababa lang din naman po. Hindi, sir. Kapag hindi po yung camera nakapwesto at hindi po nakakaharang sa view ng driver, that is not illegal. Titikita na sana sila at kukunin ang lisensya. Yun nga lang, Lunes para makukuha. Pero paano to? May flight pa sila kinabukasan. Kasi po, sir, may hinahabol po kami sa suspect. Kasi po, flight pa po namin kinabukasan po nun na hindi po kami paabot. Flight pa uwi po. Pauwi Po, ng sa Amerika po. Tapos po, abroad. yung fiancé ko po sa Japan po. Meron po silang panikit pero since feeling ko po dahil nalaman po nila na flight po namin kinabukasan, pinipressure po nila kami na yung license nga po is makukuha po sa Monday pa po. Oh! Kahit sino nga naman. po, Sir Rafi. Oo, maggagawa ng remedyo, magsasabi ng kung ano-ano para naman matuloy lang yung flight. Kaya para mareglo, ang dalawang ulupong sa kalsada na mismo ang umisip ng instant pero very wrong solution. Kailangan lang siya talaga isa pa. Kaya mo isa. Paano po siya, sir? 1,000. Kasi ko lang. Opo, sir. Ay, paano yun? Kasi, sige po, sir. Iipit mo na lang dito. Opo, sir. Pasensya na po kayo, sir. Ipit Pasensya na na lang po dito kayo. sa labas. Hindi, kunin mo na ang lisensya mo. Sige po, sir. Pagkatapos magkaabutan, umalis na sa wakas ang mga enforcer at nakalarga na rin sina Sherwin. Pero hindi pa rin sila nakaabot sa kanilang swab test. Kaya naunsyamerin ang kanilang biyahe pa abroad. Base sa ating pagsasaliksik, nakilala natin ang mga enforcer na nagdulot ng triple perwisyo na si Edmond Villeca. Siya mismo ang humingi ng 1,000 piso mula sa magfiancé. Kabady at kasabwat naman niya sa pangingikil si Christian Malemi. Naka-assign daw ang dalawa sa MMDA Traffic District ng North EDSA. Sabi ni MMDA Traffic Chief Colonel Bong Nebriha, zero tolerance naman ang patakaran nila sa koto. Pero kailangan ding dumaan sa tamang proseso upang tuluyang ma-dismiss ang dalawa sa serbisyo. Pinahold na po sila, hindi na po sila dineploy. Naka-hold po sila sa opisina. Pinagawa na po ng spot report yung hepe para i-submit po doon sa headquarters. Sabi doon sa dalawa, ibalik yung 1,000. Yes, sir. Kung ano po, sir, kung makapunta po sila sa opisina, ako na lang po muna mag-ano para hindi na po sila maabala. Magabono, opo. Kung yung sa 1,000 po, sir, hindi naman na po namin habol po yun, sir. Okay.
Yung madidismiss na lang po, yun ang importante sa inyo. Dismissal from service. Okay, sige po. Sa pamamagitan ng video call,